guys! Welcome po sa aking channel. Ako nga pala po si Ralph. Ngayon po, i-share ko po sa inyo ang circuit. What is circuit? A circuit is a complete path that allows free flow of electricity. Four parts of a circuit: light bulb, switch, battery, and wires. Itong battery, source of power. Ito namang switch, nagko-control ng on and off. Ito namang mga wires ang magko-connect ng battery to the bulb. Ito po ang positive part ng battery. Ito naman po ang negative part ng battery. Gumamit po ako ng 1.5 volts battery. Ngayon po, try ko na po kung gagana ang aking circuit. I-on na po natin ang switch. Wow! Ang galing! Ito po sa negative. Ito naman po sa positive. Negative to positive. A closed circuit makes a bulb light up because electricity flows through it. An open circuit cannot make a bulb light up because electricity does not flow through it. Thank you po! Shoutout ko nga pala po ang aking kaibigan na si Gabriel Ragadi. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like, paki-share at pa-subscribe. Thank you! Bye-bye! God bless!